welcome to MJ and Jimmy Vlogs. It's me again, MJ, and I'm sexy back for another video. So for today's video, we'll do another unboxing at ang i-unbox natin ay BM800 microphone complete set. So meron siyang V8 sound card, BM800 microphone, pop filter, and NB35 table stand. So ito siya. Dumating siya kanina and naisipan kong i-unboxing na siya ngayon para matry na natin. At excited na din yung papa ko gamitin to. Gusto niya na i-unbox kanina, sabi ko i-vlog ko pa. Nag-research ako, tumingin ako ng marketplace, tumingin ako sa Shopee, tumingin ako sa Lazada. At ito ay sa Lazada ko siya nabili. Nakita ko sa Shopee, nag-range siya ng 2,000 or 1,999 or basta mga ganun. Pero ito, bili ko siya ng 1,551 pesos and 3 cents. Yung link nito, ilalagay ko sa description. Pero kung ako sa inyo, pag nakita nyo nag-available na siya, nag-available na yung ad cart niya, i-check out nyo agad. Kasi ito, ang bilis niya mag-out of stock. Kasi sobrang mura niya kasi. And to think na same lang sila sa other sellers. Same lang sila ng complete set. So, ayan, let's do the unboxing. Hayaan na natin si Yumi kasi antok siya. Lagi siyang puyat. Tsaka ito, nagustuhan ko itong packaging niya kasi madalas yung ibang review, nakita ko, yupi-yupi na yung box niya. Pero ito, sobrang ano niya pa. Tsaka ang bilis niya lang dumating. Parang mga after a week, nakuha ko na siya. Dumating na siya. And dito ko siya sa San Mateo pina-deliver. At ito, may dala siyang box. Ito yung V8 sound card. And ito yung set ng microphone condenser. Okay, so ang unahin natin ay itong V8 sound card. Ano nga bang meron dito? So, meron siyang manual. And then, meron siya tatlong cord. Meron siyang tatlong cord. We'll figure this out later kung para saan silang tatlo. And then, syempre, yung V8 sound card mismo. The V8 sound card mismo. Dito isasaksak yung mga keme. Yan. Next unbox is etong condenser microphone mismo. Ano nga bang meron dito? Ayan. Meron siyang manual, of course. So, eto yung manual. Wala siyang manual paano siya i-assemble. So, later, i-guide ko kayo paano siya i-assemble. Papa-assemble ko siya sa papa ko. So, eto, meron lang siya nakasulat usage kung paano mo siya ito-turn on sa amplifier and everything. So, ganun lang siya. So, meron na tayong ng V8 sound card. And this one is the BM800 microphone. Wow, sosyalin. Ganda. This one is the microphone. And ito yung wire niya. Dito. And then, of course, ito yung parang filter. And this one is the pop filter. I don't know which one. Basta, ito, filter siguro to para syempre hindi ka keme-keme dyan. And then, ito, pop filter siya para yung mga unnecessary keme root. Or yung pag sintonado ka na, i-filter. Charot. And then, meron pa siyang this one. Dito ilalagay to. Yung microphone holder. Microphone holder. And then, yung stand. Pero itong stand niya kasi, I think more on kiniklip lang siya. Sa mga nakita ko. Hindi siya yung, or pwede rin siya ikabit kung meron kayong stand talaga for mic. And then this one, kung anik-anik. Para makabit natin yung stand and microphone. Ayan. So, yun lang ang laman niya. This one. Ayan. So, ayun lang. And then, buksan pala natin tong pop filter. This one is the pop filter. Hello, Char. So, next, since na-unbox na natin to, next natin ay i-assemble siya. I-assemble. And then, magta-try din tayo ng isang song para makita nyo din yung kung ano talaga yung performance nitong complete set ng condenser microphone. So, let's do the assemble thing video. Tcharam!
So, ayun, na-assemble na siya. And, explain ko lang, this one is, I think, optional siya. Kung gusto mo, ito yung ikabit or this one. Yan. And then, for the wires, is for charging. Kasi chargeable tong sound card. And then, etong dalawang extra na wire is for cellphone. Dito siya sa live. Either yung isa pang video mo, and yung isa is for pang karaoke mo. Or pang live, or ayun. So, ganyan siya. Now, etong accompany instrument dito, either gusto mo siyang isaksak sa PC, and ito yung nga yung charging, and this one, yung pangsaksak ng condenser mic. And then this one is either if you want naka-headset ka. This one, earphone or speaker, dito mo siya isasaksak. Itong dynamic mic, I think kung gusto mong gamitin tong condenser with the mic na parang like the normal one for karaoke, feeling ko yun siya. Kasi di ba malalaki yung ano niya, yung ganto niya. So, that's it. So, ayun. And for the, dito, adjust siya ng echo and then volume ng mic. And then, ito, mga pangtimpla kung paano mo gusto yung kalabasan ng boses mo. And this one, mga ano lang siya, sound effects siya. Kaya maganda siya kasi pwede mo siyang magamit kapag either gusto mo mag-live. Like sa Kumu app, mga ganon. So, ayan siya. That's it lang. So, since na-assemble na siya, let's try yung etong item na to, itong mic condenser. Let's try kung ano yung performance niya, kung maganda ba talagang kalalabasan. Okay, so ito yung quality ng voice kapag gamit itong mic condenser with filter. And alisin natin. Hello. Ayan. Let's try natin tong isang filter. Hello. Test 1, 2, 3. Ganon. Tapos, eto, kinabit, kailangan siya nakaganyan kasi dito lang sa side na to, itong round na to, gumagana yung mic kasi dito wala. Kasi makikita nyo, yung sa loob niya, para siyang bilog. Yun yung, anong tawag doon? Pick up. Yung pick up niya sa loob, bilog siya. And itong side, itong round na to siya, gumagana. So, try natin dito. Hello, hello. Wala. So, ganyan siya. Ngayon, nakakonect siya sa speaker. Kailangan nyo bumili ng connector for the speaker kasi hindi siya kasama dun sa set. So, let's try one song. Okay, try natin tong A Whole New World. Let's clap. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, and under on a magic carpet ride. A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. A whole new world, a dazzling place I've never knew. But when I'm way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world with you. Unbelievable sights, indescribable feelings, soaring, tumbling, freewheeling through one endless diamond sky. A whole new world, 100,000 things to see. I'm like a shooting star. Ay, nag-stop yung cellphone mo, Papa. Oh, ayan, tigilan na natin. So, that's it for the sample song. Thank you. Let's clap. But if you ever find yourself tired of all games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. The stakes and time
to lend an ear to this ordinary song. Okay guys, so yun lang for today's video. Hope you like it. And if you do, please give it a thumbs up. Leave a comment below. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa every upload ko. And that's it. See you next time. Labi-labi dung! Ang bait naman ng baby ko!